So, good day everyone. Again, this is your teacher for the Practical Research 1, module 2. So, Qualitative Research and its importance in daily life. As you have observed, hindi natin itong nabigay itong ating module, printed module kasi nga there are some happenings na hindi natin maiiwasan kaya hindi natin siya nabigay. So, as long as safety tayong lahat, yun ang pinakamahalaga. So, in our Quarter 1, Module 2, our focus here is to describe the characteristics, strengths, weakness, and kinds of qualitative researches. So, i-discuss ko dito mamaya yung iba't ibang uri ng researches. Then, another one is we have to illustrate the importance of qualitative research across fields. Saan nga ba natin ginagamit yung qualitative research? Sa anong mga departments? Anong parte ng buhay ng tao natin ginagamit yung practical research 1 or yung qualitative research. So, these are the objectives at ito yung ating mga competencies na kailangan natin. With your activities, ipopost lang natin or gagawin nyo na lang yung module 2 activity ninyo kapag nabigay na sa inyo yung printed copy nito. Pero so far, as long as maintindihan, ang importante ngayon is ma-discuss ko muna sa inyo kung ano yung topic na ito. Let's start. So, what is qualitative research? So, ito yung pinaka-meaning ng qualitative research. There is no universal accepted definition of qualitative research. Although it is known that data collected in qualitative research activities are usually not numerical. So, basically, ito yung pinaka-meaning talaga ng qualitative research. Walang number na ibibigay sa research na yan. Paano nga tayo mag-conduct ng research? Kukuha tayo ng mga idea ng maraming tao. So, yung mga idea na yun ng mga tao, hindi natin sasabihin or hindi na natin i-gather into numbers. Example, kukunin mo kung ilan ang nasaktan sa pagsarado ng ABS-CBN. Sa qualitative research, hindi natin sasabihin na 30% ang nasaktan, 75% ang nasaktan. Hindi. Kundi, in qualitative research, you are going to describe paano sila nasaktan. Pero kapag quantitative ang pinag-uusapan natin, doon nalalabas yung numbers. Ilang percent ang nasaktan, ilan ang nawala ng trabaho. Pero in qualitative research, hindi yon. Okay? So, qualitative research studies and investigate the quality of relationships. Yan. So, quality. Gaano katibay yung pagsasama ng mga mag-asawa abroad. Yan. Pwede natin yung pag-aralan sa qualitative research. Activity, situation, or materials. Another, qualitative research is described by its aims, methodology, and the kind of data collected to understand the different facets of social life. Kasi kung research lang pinag-uusapan natin, may mga factors na hindi naaabot. So, example, ang kalimitang study kasi natin is, example, the effect of ML to the students. So, usually, kung quantitative ang gagamitin natin, magsabi lang siya ngayon ng ilang percent ang binaba ng grades, ilang percent ang nawala sa ganito ganyan. So, that is quanti. Pero pagdating natin sa qualitative research, we will go deeper. Mas maiintindihan natin kung bakit siya nalulong sa ML or yung kunin natin yung emotion, kunin natin yung pinaka-idea, observation, feelings. Ganon ang sa qualitative research. The feelings and the qualities. So, studying things in their natural setting. Qualitative research attempt to make sense of interpret phenomena in terms of the meaning of people bring to them. Magkuha tayo ng mga sense ng isang phenomena. Example, gusto nating pag-aralan yung mga lived experience ng mga biktima ng giyera. So, kung quantitative research yan siya, magbigay lang tayo ng numbers, hindi natin masyadong madidescribe sa mga reader natin kung ano talaga yung pinagdaanan ng mga
ng mga victims. Pero pag qualitative research ang gagamitin natin, mag-go tayo deeper, papasok tayo sa emotion nila at papasok tayo sa feelings nila. So, ganun ang kinaganda ngayon ng qualitative research. The intent of qualitative research is not to generalize the conclusion about an entire group of people, Filipinos or Asian, but develop an in-depth explanation of a phenomenon. So, ito yung best example natin talaga sa yung KMJS, Jessica Soho, ano pa ba, yung mga narratives, mga documentary films, nakikita natin doon na nag-go deeper sila, mas pinalaliman nila ba yung yung topic. Kasi in qualitative research, gumagawa tayo ng storya. Yun siya. Qualitative approach to research are universal and holistic. They follow these beliefs. So ito yung pinaniniwalaan talaga ng qualitative research. A single reality is not observed. Example, hindi daw na-oobserbahan sa isang tinginan lang ang isang in short, yung data na kukuha mo, hindi na siya makuha sa isang segundo lang, na isang tingin mo palang ayan na. Hindi. Sa qualitative, iba yon. Example, gusto mong pag-aralan ang buhay ng mga manubo sa kabukiran. Hindi pwedeng isang araw ka lang pupunta doon. Hindi pwedeng tinanong mo lang sila. Sa qualitative research, hindi yon. Ano ang gagawin natin? No single reality. So, pupunta ka talaga sa kanila, titira ka sa lugar nila, aalamin mo, i-immerse mo yung sarili mo. Kung ano yung na-observe mo at na-feel mo, yun siya, doon ka kukuha ng data. Hindi siya 30 minutes lang na interview mo, hindi ganon. Kasi nga, again, in qualitative research, we are going to go deeper. Reality is based upon the concepts that are distinct for each person and change over the time. So, meron tayong tinatawag na informant sa qualitative research. Ano itong informant na ito? Ito yung mga tao na ini-interview natin, tinatanong natin. Kasi sa qualitative research, the basic talaga na ginagawa natin is interview or case study. Ganyan. So, sabi dito, yung in-interview mo ngayon, maaaring iba na ang concept niya pag ibang tao naman din ang kausapin natin. In short, example, pag kinausap mo yung estudyante about sa ROTC, alam niyo ba yung ROTC? Example, meron tayong ROTC. Yung panahon nila, yung mga tatay ninyo, ano ang feeling nila sa ROTC? Tanangin mo rin naman ngayon ang mga tatay ngayon ng mga kabataan. Iba din ang masasabi nila sa ROTC. Tanungin niyo yung mga kaedad ninyo, iba din ang masasabi nila sa ROTC. Therefore, yung data natin sa qualitative research pwedeng mabago-bago over the time. Now, what we perceive has meaning only within a given situation. Sa qualitative research, Sa qualitative research, hindi pwedeng kung ano lang yung nakita natin sa isang sitwasyon, yun na yun. Hindi. Again, let's go deeper. So, these are the characteristics of qualitative research. This is according to Bogdan and Bicklin, as cited by, The characteristic of qualitative research, number 1, direct source of data is the natural setting. Ano itong natural setting natin? Walang eksperimento. Walang eksperimentong ginawa. Kundi, natural setting. Researcher is the key instrument in qualitative research. Anong key instrument na ito? Ikaw mismo researcher, sa'yo mismo manggagaling yung mga data. Researchers go directly to the particular setting of interest to observe and collect the needed data. So, manggaling talaga sa'yo yung observation mo. Example, meron kang qualitative research about sa mga kids or mga children victims of war. Ikaw mismo, researcher, makabigay ng observation mo. Pwede mo yung gamitin as data, yung observation mo.
Data collected are in the form of words or illustration. Kung hindi makaya sukatin, ipa-drawing mo sa kanila. Yung mga drawing nila na nakuha mo, pwede mo yung gamitin as data. So, marami tayong uri ng data na pwedeng gamitin. So, pwedeng audio recordings. For example, qualitative research tayo. Ang study mo is about the songs of mga musika or the, mga songs of, forgotten songs of Tiduray in your place. So, pwede yung mga audio recordings, ipunin mo yun sila. Ikukwento mo ngayon sa research mo kung ano yung mga songs yan. Diaries, example, ang study mo naman is the experiences of the victims of World War II. Kunwari lang, meron pang ganun. So, or experiences of the ex-convicts or mga prisoners. So, yung diary nila, pwede mong gamitin yon. Yan. Field notes. Ito naman yung mga hawak-hawak mo kung ano yung mga na-take note mo, nakapunta ka sa isang lugar, yan, mga observation. Memorandums, pwede ito, gamitin mo. In short, mga official record, personal comments, photographs, textbook passage, transcript, interview, videotapes, and anything na pwede mong pagkukunan ng data, pwede yan siya sa qualitative research. It is also concerned with the process as well as the product. The primary interest of qualitative research is how things happen and on people's interaction with one another. Again, go deeper kasi tayo. Kumukuha tayo ng mga data na para maintindihan natin lalo yung mga bagay-bagay sa qualitative research. Analysis of data is taken inductively. So inductively from small or specific hanggang sa palaki ng palaki ang theory. To this example, magbigay ako ng example para mapa-inductively yung data, paano pinapalaki ang data. Example, nagkaroon ka ng interview. Ang study mo is about the experiences of children with broken family. Nag-interview ka na ngayon ng isang bata na broken yung family niya. So, with your simple question na ilang taon ka nung iniwan ka ng mama mo? So, magsabi siya, 8 po. Anong nararamdaman ng isang 8 years old sa panahon na yon? Hanggang palalim na palalim, palaki ng palaki yung storya. Nagets natin, hanggang sa matanong mo na siya ngayon na gaano kasakit, paano mo nakikita ang sarili mo ngayon na wala kang mama, wala kang papa in your side. Ganon pagtanong ba, sa interview siya papasok or sa pagkuha mo ng data, sisimula ka talaga sa pinakamaliit na bagay, ay sa pinakamaliit na data. The number 5 is a qualitative research deals with how people make sense out of their lives. The perspective of subject on the study is the major concern. Ang subject na sinasabi natin dito is ito yung mga tao na mga iniimbestigahan natin. Okay? Qualitative deals with how people make sense of their lives. So, tungkol sa buhay ng mga iniimbestigahan natin. Pero ang tanong, sir, hanggang sa mga tao lang ba itong pinag-aaralan natin sa qualitative research? The answer is no. Pwede nating pag-aralan sa qualitative research yung mga text. Ano itong mga text? Yung mga kwento, yung mga tula, mga balita. Kasi pwede natin siyang gawan ng yung simpleng review that could be considered as qualitative research naman din. Again, lahat ng gusto nating knowledge na buuhin na hindi masaklaw ng numbers, pwede nating gamitin sa qualitative research. Hindi lang tao ha, pwede yung mga drawings, pwede yung mga paintings, gusto nating pag-ipunin, pwede nating pag-aralan, pwede yan sa qualitative research. Now, let's move with the qualitative uses of qualitative research. Ito na. Kailan ba natin siya ginagamit yung qualitative research? So, generally, qualitative research aims to understand experience, attitude of the people of the community. Yan.
The methods employed in this type of research seeks to answer ito. What, ano, how, and why. Bakit nangyayari ito? Bakit may ganyan kayo? Ano kaya? O yun. Paano? Bakit? Yan. Sa quantitative, hindi man naman yan natatanong yung paano at saka bakit. So, sa qualitative, doon natin sasagutan. Qualitative research is often used to, ito, draw meaningful information. Yan. About beliefs, feelings, values, motivation that support behavior. O, example, what are the motivations? Ang study natin is about sa experiences of senior high school during pandemic in answering their modules. Pwede mong mag-go deeper ka, alamin mo motivations nila. Yan. Kunin yung feelings nila, kunin mo beliefs nila. Yan. Learn directly from people what is important to them. Provide the context required to elicit quantitative results. Ang qualitative research, ginagamit natin siyang pang-support sa quantitative results. Example, ang result ng quantitative research mo, 50% of the students struggle during the pandemic. Now, how? Paano sila nag-struggle? Bakit sila nag-struggle? Sasagutin niya ngayon ng qualitative research. Okay? Identify variables important for further studies. Sa qualitative research, ang kinaganda niya, kapag meron ka ng data na nakuha, may bagong knowledge ka na nabuo, manganganak na naman siya ng bago. Pwede mo na naman siyang pag-aaralan ulit. Determine one's genre as primary step to develop quantitative survey. So, partner, with the answer of your respondents, makakabuo ka pa ng bagong data na pantulong mo na naman sa quanti mo. Assess the usability of website, database, or other interactive media. So, kung ano yung result ngayon ng qualitative research mo, pwedeng magamit ng lahat. Kasi nga, again, ang qualitative research, ang data niya ay authentic, very true, galing talaga sa, saan? In-depth analysis. Now, tuloy-tuloy na ba natin? So, we have strengths and weaknesses of qualitative research. What are strengths and weaknesses of qualitative research? Ito yung mga strength niya. Yan, provide, na-explain na natin kanina. Yan. Mas napapaliwanag daw dito. Mas napapaliwanag daw natin yung mga local phenomena. Ay, yung mga phenomena, yung mga pangyayaring hindi natin mapaliwanag. Nabibigyan natin siya ng context. Katulad sa Jessica, yung kwento na bakit pabaliktad ang takbo ng tubig sa ilog, na-explain siya lalo ng qualitative. Describe rich phenomena situated in some exceptional environments. Yan. Relay subject, experiences, perspective, visual details. Yan. Sa qualitative research, pwede natin dito ma-ikwento kung ano yung mga kaugalian, culture ng isang yan. If you have some question here with the strength, comment lang kayo or message me, then bibigyan natin siya ng ng explanation. So far, ito naman ng mga self-explanatory lang yan. Yan. Present several options to conduct research, tolerate shifts, focus based on research and result, accept unstructured interpretation. Ito, malaya kasi tayo sa qualitative research. Lahat ng gustong sabihin ng respondent mo, pwede mong ilagay. Lahat ng pagkaintindi mo sa mga sagot nila, pwede mong ibigay. So, maliban lang dito, meron din siya mga negative side. Ito, first one, data gathering is time consuming. Bakit time consuming? Matagal. Kasi nga, interview, isa-isahin mo pa sila. While kapag nag-quanti ka, magbigay ka lang ng survey questionnaire, tapos na. Pero, dito sa qualitative, matagal kasi isa-isahin mo. In-depth kasi ang gagawin mo. Tandaan ninyo walang survey dito sa qualitative research. Ang survey, ginagamit lang natin sa quantitative research. Analysis of data takes longer time than that in the quantitative analysis. Matagal talaga. Kasi pagkatapos mag-interview, i-record mo. Pagkatapos mo i-record,
pakikinggan mo ulit, bibigyan mo na ng meaning yung mga sagot nila. Example, ang tanong mo sa respondents mo, gaano kasakit nung iwan ka ng nanay mo? Ang sagot ng bata, masakit po. Pero, okay lang? Yung pero, yung may meaning lahat yon. Lagyan mo pa yun ng interpretation. Kaya siya matagal. Then, conclusions are not generalizable because the subjects are few, sometimes possess unique characteristics compared to typical respondents. Hindi pwedeng ma-generalize ang result natin sa quali. Kasi nga, pwedeng isa lang, pwedeng 2, 3, 4, 5 ang interviewin mo. So, hindi pwede na yung feeling niya rin. Nararamdaman niya rin. Hindi. Sa kanya lang yun. Kasi ganun sa qualitative research, pwede tayong mag-research sa isang tao lang. Tawag natin doon is case study or pag-aralan natin lang yung case niya. Ito na. What is the importance of qualitative research across fields of inquiry? What is the importance of qualitative research across fields of inquiry? Ito na siya. Yan. So, nakakatulong talaga siya sa ibang research, sa ibang fields. Kasi nga, again, pinapatibay niya yung mga pag-aaral. Pagka-understand natin sa iba't ibang part ng buhay, mga facts sa buhay natin, ini-explain ng qualitative research. Yan. Natural setting, kung anong nangyayari, nire-report talaga natin sa qualitative research natin, kaya mas maganda. Yan. Bakit nakakatulong pa siya sa ibang field? Kasi mga pictures ang ginagamit natin and words. Mas madaling intindihin. For example, tanong natin, gaano kasakit sa ina na iiwan ang anak niya sa Pilipinas? Kung picture ang gagamitin nating data, makita natin doon na nagluha. So, gaano ang patak ng luha niya? Marami, may meaning yon. Ganon sa qualitative research. Pero, hindi mo masabi yan sa number. Hindi mo siya ma-describe ng mabuti kapag quantity ang gagamitin mo. Hindi mo masukat yung sakit. So, with qualitative, mas masukat mo siya. Now, let's move. Kaya niyo nang intindihin yan. Again, kung meron kayong question, just comment at bigyan nating sagot. Kinds of qualitative research. Ito na, sa qualitative research. Ito yung pinaka-common na method sa qualitative research. The first one is ethnography. Ang purpose natin, describe cultural characteristic. Ito yung methods. Ito yung pwede niyong gamitin. Again, kung gusto mong pag-aralan yung culture ng isang grupo, example ng mga Manubo, ng mga Tiduray, culture ng mga Badjao, culture ng mga Maguindanawon, ang tawag sa study na yan is ethnography. Yan. So, a branch of anthropology that provides scientific explanation of human societies and culture. It is also popular wide techniques in qualitative research. Yan. Etong hinahanap natin sa ethnography, yung location, religion, tribal system, shared experience, lifestyle. Yan yung karaniwan natin na pinag-aaralan sa ethnography. Kung paano nakaapekto yung lugar na tinitirahan nila, anong pinaniniwalaan nila, ano yung sistema sa tribo nila, ano yung mga experience ng tribo nila with other group. Yan, ethnography ang tawag natin dyan. Then, pamumuhay nila. Ito, titira ka talaga sa kanila para malaman mo kung anong buhay nila. So, meron tayo ditong mga example yan. You can read it. Next one is the narrative. Collect data in the form of cohesive story. In narrative naman, pwede kang maghanap ng isang story ng isang tao or story ng rido, ng pamilya. Yan, pwede mong ikwento sa narrative. From the word narrative, magna-narrate ka lang. Example, gusto mong i-research ang buhay ni Manny Pacquiao, pwedeng narrative story ang gagamitin mo. Okay? Ay, narrative research ang gagamitin mo. Yan. Nandyan yung mga analysis. Yan. In phenomenological naman, describe experiences, events, or situation from different angles. From the word phenomenon, isang pangyayari na na-experience ng maraming tao. Example ng phenomenology natin dito is
the feelings of the students with K-pop group, yun. Anong phenomenon natin doon? Yung pagkakaroon ng K-pop. Ano yung kukunin natin? Yung feeling. Yan o. Yan. O, example, the struggles of students during pandemic. What is the phenomenon there? The pandemic. Inaalam natin yung mga experience nila. In short, in phenomenology, mag-isip tayo ng isang situation, pangyayari sa buhay, kung saan na-experience siya ng maraming tao. Mag-isip tayo ng topic na gusto nating kukunin or knowledge na gusto nating buuhin. It's either their experience, their struggle, etc. Next is the grounded theory. In grounded theory naman, used to develop theory, identify social development and ways to deal it, involves the formulation and testing of data until the theory is developed. Sa grounded theory, ito yung pinakamahirap sa lahat ng qualitative research. Kasi ikaw mismo ang gagawa ng isang theory galing sa'yo. So, example natin dito yung mga Big Bang Theory, yan. Paano daw nabuo ang mga tao, yan. Ano yan siya? Grounded theory. Yung nanggagaling sa root, gumagawa ka talaga ng paniniwalaan ng tao pa. Yan. Something of literature, theory supported by relevant example from the data. Yan. Mahirap siya kasi gagawa ka ng theory mo, wala kang pagbabasihan. Next one is the case study. Ito na yung sinasabi ko sa inyo na case study kung merong isang kakaibang pangyayari sa kanya, sa isang tao, may isang kakaibang pangyayari sa event, pwede natin yung pag-aralan. Example, biglang naging yellow ang sapa or ang ilog. Yun nga, sapa, ilog. Naging yellow ang ilog dito sa Mindanao, ay dito sa Cotabato. Gusto mong pag-aralan yun. Bakit? So, kunin mo yung paniniwala ng mga tao, bakit nag-yellow. Punta ka naman sa isang lugar. Maraming paraan. So, pag-aralan mo yung case, ganun. Ito ang mga sagot. How and why research question, the behavior observation. Yan, may example tayo dyan. Then, we also have here historical. Kung gusto mong pag-aralan yung mga nangyari in the past, that's historical. Yan, gigamit mo is historical research. With your major task, again, nandoon sa printed materials, hindi ko nalagay dito. Kasi sinulat ko lang yun siya sa ballpen. Kung okay na ang lahat, doon yun na lang gagawin yun. So far, at least na-discuss ko na somehow yung nakatulong ako konti with understanding the module 2. You can now proceed with your module 3. Kung kaya nyo nang sagutan yung module 3 ninyo, then go na tayo doon. And that is already the writing of research na ha. At least now, meron na kayong idea paano yung mga qualitative research topics na pwede ninyong kunin. Again, qualitative research topics focus on the emotion, the feelings, the experiences of the people. So, yan na muna ngayon. Thank you and just comment if you have questions. Huwag mahiyang magtanong. Thank you.